Kuha ang CCTV footage na ito ng isa sa mga stall owners sa Naga City People's Mall. Pagmasdang mabuti ang lalaki sa bandang kanan na pasimpleng kinuha ang isang pakete ng hotdog saka pumunta malapit sa bantay. Pero kunwaring nagtanong sabay sipat at hindi binayaran ang kinuhang hotdog. Ayon sa may-ari ng tindahan, parokyano niya ito pero walang bayad at hindi lang natsyempohan. Ang time na to, medyo may mga parabakal. Tapos siyama nakisabay man sa kasiributan. Dahil sa na ano, kumbaga akala niya dahil sa na nahiling. Samantalang golpe akong matay dita. Ang CCTV ko di 8 kamera. Nabisto mi si nagkuha. Tahalin natin di sa kumpara kuha. Parokyano ko na talaga to. Kasi dahil lang sa na tatimingan. Ini mga bagay na nagpasalamat kami sa induta na iluwas sa publiko. May awareness kita. Although mga isolated man bako man ining krimen nangyayari, mas maray ang publiko nag-aaram naman nangyayari araw kani. Talagang kung kitang awareness, di aram ta dapat anong gibuhon. Ini po nakaabot sa nguya, pa-investigaran mi, report man pa rin sa pulis. Sa tulong ng CCTV, nakilala ang sospek. Subalit karamihan umano sa mga ganitong insidente ay hindi tuluyang nakakasuhan dahil sa ilang kadahilanan. Dahil ko na pinagkasuhan, primero sa part me, medyo risky sa part me na tanmi siyang pagkakataon na magkaso, nakasuhan dahil sibot baga makaso ka, mabala ka. O sa halagang 200 pesos si kinuha. O pag nagpiyansa, buluwas man giraray. O di mamaning maman bagang maray na sistema. O luwas man giraray. Mangyari, kinaulay na lang na dahil na mag-utro para masolve kasi problema sa kuya. Abot tamang kay kan anong tawan ng judgment ng mga stakeholders na pag may nangyari araw kani, pag nakabalik, dahil naman po na kaso. Siyempre, ang petty theft po kaya, siyempre kung allowance sa panahon, kung anak, kuasay mo sarang support na hotdog na kantilan sang gatos pesos, makakaso ka man nag-alawig. Malaking bagay umano ang mga CCTV sa ganitong mga pagkakataon. Maging ang Naga City People's Mall ay may 51 na installed CCTV sa lugar. Ngunit mainam pa rin umano maglalagay ng sarili ang mga store owners. Ina-encourage ko ang gabos na mga kapwa ko para tinday din na magpa-install ng CCTV. Maski dito man sinda mahiling actually, pero pag nagkagawa kita ng pagkataon na mag-review, mahiling ta kung ano nangyari kang sa itong pangaral daw na pagtinda. O, dako lang tabang. Jan Amador, CSN.